Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
narito ang inyong program hosts. Mangilulugay kami kabaloyan na masanto sa maabig, magayagan na kabasan po daskay namin. Ipaparuntal la kabaloyan sa programa ang Balitang Bayan, numero no morning edition. Dasayan na kabasan, ang betul agagi kaya kabasan na kabaloyan. Now, lunis po daskay namin, pizza 3. December ni Kupay Luti kinag niya salatan ng to. December 3, kabaloyan ha, natanagagi ka. Dasayan na kabosan na Lunes, plimeron agaw, plimeron Lunes agagik, plimeron agaw na trabaho. Daintiron bansan Pilipinas, kasumpalan niya sinilibraan. So, tatawagan tayo na balon taon. Laga naman agagik. Magtariyo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Conrad Alvarez. Diyan nga ran nasari kabiyangan na Action Radio Reporter. Yawad tanya rada po ay manalutor ni nasari balita impormasyon, balita komentaryo, serbisyo publiko agagik. Kadasayan, kabosan, kabaluyan, ya ambetel agagik. Ambetel siplug na taga. Kinakampat ka Kupay Lutoy, kagkabalong taon natin. 3 Aki-akampat ka. Sila ba mo ni babaga, akaawat ka mo akampat mo at kagkabosan. Naman. Hindi naman nagagi ka, kailangan nakaimistin na inayagagi kaya. Balon taon kwanda, balon na ilalo, balon pag-asa, balon na taon kabaluyan. Pero jad katuan-tutan nagagik, jad Diyos sa katawan, everyday is a brand new day. Lapod si kon na masantong sulat, this is the day that the Lord has made. Kabaluyan, let us rejoice and be glad. Siyempre naman matagagik. Ag tayo na pagtan itulok agagik, kaya talon tayo na say panaon o dinosari sitwasyon nagagik at tatalon to tayo. Hindi. Aga niyaritan kabaluyan, di ba? Lapod amin nagagik kaya pinalsa na Diyos sa katawan niya walilinawa sa ituo agagik susang katagyan. Nawala nagagik kaya na kakabatan. Di ba agagik? Kaya naman po, agagik kaya abanti tilan, abanti agagik kaya. Hindi na baling maapi, wag lang mag-abuno po tayo agagi kaya adsay balon taon. Siyempre naman. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo, di jay kay Lukuan ti Pangasinan, maayo nga buklas kumuyo amin at Western Pangasinan. Amin yularan poro-poron Pangasinense, ilulugay mi kayo kabaluyan na maliwalas, sapit-sapit agagik. Kaya kabwasan kabaluyan na Lunis po sikatay namin. Si Kuanan Apo Gobernador Amado Espino Jr. agagik, si Kuanto niya. Sa Pangasinan, sa karakter na Pangasinan, nag-una atras. Agagik kaya duwaran mayorya lingwahe suusaran tidya. Pangasinan tan Ilocano. Si Katon, Abanti Pangasinan, Ilocano, kabaluyan. Sa verse of the day tayo, sayan na kabosan, malalapod Philippians chapter 4, verse 6. And kung to agagik, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Kanagagik po, para sikinamintang kabaluyan, dasayan kabosan yan, narumugod the Philippians chapter 4, verse 6, para sikinamintang nagagik, kadsayan kabosan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa, laan tayo balat agagik, kire manunaniran na balita, adsayan kabosan. Agagik dengel yun maong sa National Capital Region agagik walad high risk na COVID-19. Tanagagik na sararayan pag pangkanaunawa. Sararayan bekta high risk agagik at COVID-19 so NCR kasi parang balik normal tayo na minagagik at sararayan kaplesan. Di ba wala amay-amay ni repasaway. Amaya may pasaway kabaluyan, amaya may agagi kiray wala nang pakialam, kagagi kiran arumiran kabaluyan tayo. Di ba somewhere in Makati, wala min lockdown da agagi kaya sa kaya agagi kaya village, ilapot sa kaya ka-quarantine agagi kaya positive ya timakas at quarantine facility, simumput kabaluyan niya, 12 so
tatawagan tayo na direct kontakto niya kabaluyan. Agagik suwa mismo na in quarantine da agagik kya, in-isolate agagik. Inay, nandamay. Nata na unong agagik kad unong kabaluyan at Department of Health tanjad Okta Research Group walad high risk classification od COVID-19 so National Capital Region labay tibabaga NCR tan intiro yan walad sakop na NCR katumbukan od patuloy atagay na reproduction number na positivity rated region kabansag to niya timatagimot sa hospital bed occupancy na 41% kumpara na napalabas sa Simba Kabaluyan. Base agagi kad reports na Okta Research Group, wala 4.05. So reproduction number din CR, yan ikurit kasang katagyan malapla ng Abril 2020 ni Kabaluyan. Sa reproduction number, bilang nasari totoo na nayari na naalisan na sakya pasyente na wala COVID-19. Sa reproduction number, balot ya 4.05 at indikasyon niya plus ya makaalis so virus din CR. Diyan sa kaya tweet agagik impalapag ng Okta Fellow Dr. Guido David wala 2,530 subalon kaso na sakit yan na ikorito din NCR labatan na New Year's Day agagik sang katagyan niya loob na taluran bulan malaplo ng bulan Oktobre 2021 kabaluyan malaplo Disyembre 26 2021 hanggang Enero 1 2022 sa 7-day average at balon kaso timatagay na 969%, malapod 90 lambungat, yan nagmaliw lang 960 tula. Base sa kasamputan niya update na Okta, sa daily positivity rate na NCR at timatagay na 28.03%, malalapod datin 21% lambungat. With the increase in positivity rate, NCR is now classified as a high risk in Kuanan David. Jadbyok niya kabalayan in rekomenda na Okta at gobyerno ya ulit ikarga so NCR at bubble system. Piyan na bahat agagig so posible na nawalan ni ulit na COVID-19 surge. Kay si katulay iyangal dalalamot kiri taga NCR agagig ya. Nalmuhan niya sa bilang yung okupado ng hospital beds at COVID-19 at patient at NCR at imatagay na 1,381 lambangat ng Disyembre 24, tanagmaliw 1,942 sa Disyembre 31. Impalapag ng David, yaman ilalo niran makatulong kuno o de pasilong iya ulit sa NCR at alert level 3 malapod sa Enero 3 hanggang 15 agagik 2022 piyan na baat suba ulit takatak na balon COVID-19 infection kabaluyan. Hanggang katote rekomendasyon da agagik ya, katono pasaway tayo na hinay, agagik, ang pibibiyang tayo kabaluyan, at anto kaman niya magmaliw ya resulta, at tatawagan tayo na COVID-19, at kaliber-liber tayo agagik, nakopaw, ibabagakad si kayo na apektado ta nagagik sub NCR, magmalo apektado la agagik sub buong Pilipinas, takatote parameters kabaluyan. Diba? Si katuta nagagig so tatawagan tayo na indicator ya no kabubog ta tararatalay kasud tad Metro Manila maliplip pala ulalarad sa probinsya sublay probinsya agagig wag naman po sana tayong pasaway. Jabalot od Pangasinan kabaluyan awalan na taluran balon confirm na kaso salamat po Diyos sa katawan tatagtaluran. Natan si aktibe kaso at walad bilang niya 25 lambangat province-wide ditan dyan Pangasinan. Talura mo't so recoveries tayo katon na kinyagagi kamay patas, ang kapoy tubo, ang kapoy kinagagi kya. Sarainan positive kabalian na malalapod bali na mangaldan sa kay asinggan sa kay malasiki sa kay. Natan, sa ibabantayan na page so agagik Bayangbang Limara, Bani, Lingayen, Malasiki, Duara, Sansan Sakli so Aguilar, Alcala, Anda, Bautista, Bimali, Lawak, Kalasyaw, Mangaldan, Mapandan, Rosales, San Carlos City, Santa Barbara, Umingan, Tan, Villasis, Agagik, Aminlan, Agabilan, Bali, Agagik, at zero COVID era at Sarayan, Kaplasan. Thank be to God kabaluyan, lapod patuloy o niya Agagik, mampatuloy lako mo niya magmaliwa zero COVID sintiron Pangasinan, at saray manuntumbok kiran agaw agagik, piano
kahit papano makaingas tayo agagi kad tatawagan tayo na may ikiwas od inagu-agaw od bilay tayo, di ba? Ang awitod oras tila 5 minutos ang tisya man alasay sa gagik ang botolya kabuasan ni na Lunis at Chicken namin. Welcome ya gagik kasumpalan na komersyal. Buenos dias, Zamboanga. Ito po ang kwento. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Tuloy-tuloy tini kabaluyan, limaran na minuto, Santisya man alas 6 da kabuasan. Patuloy kinin mandirengal da programan Balitang Bayan, numero 1 morning edition. At sayan na kabuasan, nagagi kiyang betul na Lunes. At sayan kabuasan, talaga nang betul matagagik sa kaliber-liber teo tanya ilalo ang tini ka agagik kaya jad manuntumbok niran na agaw at lalo nin betul agagik so panahon tayo lapo agagik kaya wala tinid umpisa nila bangat yung betul agagik uno umpisa nila bangat baka siyang tayo wala tilag kapaglian uno umpisa nila bangat ya ay bulan agagik na ay kapaglian na January tan buong bulan na February insan kapalduan na bulan da Marso ay nalik natin ni agagik so tatawagan tayo na betul na panahon o da sararayan kaplusan. Ay nako po kaya siyempre ingat-ingat po tayo agagik kada sarayan pang kanaunawa tantayulatan o panatengka ibagadan tampol at walay COVID mo niya. Di ba? Kaya ingat-ingat po tayo agagik. Bisitan tayo balot kabaluyan, sukatibukulan. I-report sa agagik mat na Department of Health. Aputukan agagik araramay anawot sa uluda. Anan balon taon. Ay, abalang ko. Kasi mawalaran man paputok. Abalang ko agagik at takot dali man paputok. Tan sayang sa kwarta lang bungat. Paputok. Dakil ninsan siya. Kupilot. Ninang nang mupayay, imatagay na 153 sukaso, 32% kumpara 116 niya kaso labangat ng 2020. Paano ito? Ang kapoy selebrasyon na Christmas ta New Year ng 2020, ito umpisay pandemic agagik. Di ba? Talagang ang kapun talaga agagik, tas sinubulan na ami totoo. Panatan balot. Matagay agagik yan na 32%. Kasi, ay agagik kay so impansilibra na Christmas tan balon taon at limbuwag agagik so kaliber-liber tayo tan amaya-amaya kasumput ira kabaluyan sinambut da agagik so akituya wantam so sampabyan ko pelot nan uno akapasyar tayo sampabyan agagik ay grabe tuod gilig na baybay grabe tuod gilig na baybay grabe to agagik ad traffic mambabandulay pulis. Si Kwantod Gilig na Karsada, kayo pong mga kababayan po namin na gustong pumunta po sa tabi ng dagat. Punong-puno na po ang dagat, wala na pong mapagparada ng mga sasakyan. Katunjad Karsada agay kaya grabe trapiko. Ami-ami ni Lulob. Ay, si walay niluri kon Agara Islander agagik kaya traffic matira, takabike tayo agagik, si Kwangkot. Maganap na lang po kayo ni doon naman o drabon, ibabaga. Ay, hindi kami makapaligo doon, marama ba to? Ay, talagang ganun ho. Dahil naunahan na kayo ng mga unang nandyan ho sa dagat, di pa sila umalis. Ay, traffic, agaylayad, sampabyan kabaluyan. Lapod amayami sulabay tun, unlaod gilig na baybay agagik yan. Andyan untan tumat, amin niya bitches agagik, nakno. Agagik ka, od sarayan ka nun Sabado. Agagik yan, January 1st, 2022 kabaluyan. Si katon sinambot di pang kanaunawa lapod bakasyon ni. Pero wala sa kaya lugar agagik di tanad La Union talura agagik sunalner. Ilog. Pero ang tistilaon tan detalya ni rarata na balita nang nangantini agagik kay mas di makal so nan paputok at saya palabas. Yung pangabot na balong taon, kabiyang lantan so panaanggano, walay panawagan na gobyerno. Iuniwas siya da palabas, iuniwas siya panagpaputok. Kim malabad 153 agagik so katibukulan niya individual, yasabog ay paputok. Unong Department of Health agagik Enero 2, naruman na 68 agagik ya subilang na sari putukan, nararami agda ni paputok. Nan pangabot na balong to, nin paputok de simba. Agagik yan, Enero 2, nung karuman. Mas atagay na 153 kaso at 32% kumpara sa lasos 19 kaso noong 2020. Sang karakalan niya putukan at Metro Manila, walay bilang niya 60, 39%, katumbukan to Region 1. Gabi ang Pangasinan. Nani MIB, may balita tayo agagi ka
Diay the Region 1 Medical Center, tan Pangasinan Provincial Hospital. Pero siyempre yung katibukulan si Dr. Ana. Ay agagi ka sang karakalan niya Putukanod Metro Manila 60 kaso o 39% katumbukan na Region 1 tan Region 6. Ya wali tig 22 ya. Kumatlo sa Region 3 ya wali 12. Tig anong balot sa Region 4 5 tan 7. BARMM tiglilimaran kaso tan Malalapod Region 11. Calabarzon Apatirad Region 12 Bagagik Talurad Car tan Tigsasakay ad Region 9 tan Region 11. Mayorya ad sign na walad 113 at tan 113 at 153 kaparehas na 74%. Araray agagi kat panay lalaki ya biktima na paputok. O, ito hindi talalaki mo ya talaga may ligyan man paputok Na wala mo balas sa 15 ya biktima ya nakukulan niya pututon na parte na katawan. Gamot, siyempre naman. 102 agagik so nakukulan niya napututan agagik tan 39 sunan ako na pinsala talsikan jad mata. Talaga naman 15 so biktima ya kukulan niya pututon so parte na laman dan niya either di na man na parte putukan 102 balot so kukulan niya pututon mat agagik ya and then 39 so nan ako na damyus ad mata may talsikan niya o anto ka malaratan manuna niya gamit na sa biktima number 1 kuitis ko pilot ya 35 ya kaso, buga, 15, sus Mariosep, may buga agagik. Luces, 12, ay luces, sigurado, dyan mataya. Triangulo, sang plural, lulag ya 24 balot, so agliantan klasin paputok, ya ginamit. Tanggap po balot, so balita ya biktima na 3 bullets, tanim pakakmon na napaputok or watusi na saray ugugaw. Siguro kamungan tumot kasi ang po is 3 bullets kabaluyan. Pero sana ang po lang talaga agagi ko unyara yan nabibiktima na say paputok kabaluyan, di ba? Pero hindi. Ami-ami ni kabaluyan tayo agagi kaya aga kompleto pangabot di balong taon. No, agiramang paputok kabaluyan. Ay talaga naman. Ang gapin na gaunti na ani agagi ka ni 8 anyos ya tutoy lunod at palisdaan. And then bisiton timot agagik so pigaran lugar at Visayas tan Mindanao dinalan na bagyon si Odette. And then pamilya ng Pitnik at Ilog, Taluran Dalagita, patay. Sus Mariosep. Ay, baka mi babag kagagik dyan area na bagyo. Nanigunuyan tan niya amin nagagik so detalye ito yan balita. Kani say oras tila alas 6:03 na po ng umaga. Hanabuhay muna tayo. You by Celine Plus Zero. Tulungan gawing fully loaded ang immunity nila with
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaloyan na dasayan na programa alas 6:10 na po ng umaga. Patuloy kinin mandirangala da programa ang Balitang Bayan numero no morning edition. Magtaryo ni na lingkor Action Joel Balolong Technical Control, Action Conrad Alvarez. Laan tinire karuman niran na balita gay kay antis ten laan nire makapasinagumiran balita. Tani pamilya ng Pitnik at Ilog, Taluran Marikit, sabay-sabayan nalner. Bukal at Bulacan ng positibo at COVID-19 board member ya. And then talo labinda nang tinaga estudyante Chinakchap Imbanta kad Cavite sus Mario Joseph naman ay naku po. And then pigaran lugar Visayas din Mindanao dinalapya sa residente inibakwit ira lapod
dire-diretson turtur na oran agagik. Pero ang tistin launtan kabaluyan, iran na detalye na sarayan na nga balita, laanti niyan magano agagik kay. So, balita ni agagik at Jad Syudad na Dagupan, at sarayan na Kaplasan, nang nangantipan na magano agagik ka, and then pagkatapos la ang timat agagik, so update ton may Ingkagawa ditan mismo ad anda may nawalay update la kabaluyan ad impamatoy ad kinan datin Mayor Sirdan agagik ad bali na anda kabaluyan na unon-uno agagik na datin security tunya kabaluyan. Nani guno yan, detalyan tita na amin na agagik ad panamagloy na sayang programa. Si Congressman de Venecia Fernando Suvel, tanarom ni Ragagik, feature ya at Philippine Star at impanlukas na 2022 kabaluyan. Nang nantipe ditalito niya, kabiyangan nagagik si Pangasinan 4th District, Christopher de Venecia, tanarom ni na kabkabat iram. Ya personalidad at Pilipinas, so ni feature at Jarion Philippine Star na January 2 agagik yan ng Simba. Ay agagik wala ad life and style column ad batikan managsulat ya si Milet Manangkel ya sakay da sari editor na Philippine Star kabaluyan jad artikulon Dreams and Wishes for 2022 pigara lang bangat ad sari kaiba ng Congressman Top de Venecia. So ang i-share agagik na saray mismo na kugkugip dara niya tanggagam tanda at kaplasan niya taon. Si Fernando Zuvel na Ayala Corporation, si Katya Artistan, si Catherine Bernardo, si Madam Doris Magsaysay-Hu ng Magsaysay Group of Companies, si arkitektong si Ramon Antonio Tanarumnira. Manunaan niya binila ng Congressman de Venecia, so ari kugkugip to niya para creative industries yan iner. Si Katuso Biber Berenya, kampiyon at pangitutulag na nabitlan na industriya jad bansa kabiyangan at say gagamtan o say kugkugip pagagik tan kugkugip pangarap or labayan nagawa at sa ibangon na creative industries apektado na pandemya tan pangibatas agagik na Philippine Creative Industries Development Act inyarum to niya, yajad mismon iusbong agagik na turismo o ibulaslas na turismo ngad kwarto distrito at kabiyang aladtan so ang kakilag iran negosyo establishmenton pang turismo tan arumniran cultural tan creative initiative yatatawagan niya singa sa anak banwa arts residence programa ad kalamansian ad lekep butaw ad balay na sampabyan agagik katutan kabaluyan so mismon papangarapan na Congressman Top de Venecia yan ibangon tanagagi kad sarayan kaplasan. Jabalot at syudad na Dagupan nagagik man iray tatawag ang tiran arum iran barangay lapo agagik kad impan delayed no alwan delayed baka talaga nagaiter o dino ande panso iipiton tapyano mangipala pag suporta da at kinon Mr. Public Servant. Hindi pa ba kayo nagbago? Ang kini agagik ang humanod untan yan panagtrato yung kabaluyan. Antan obvious kila, abulgar kila agagik, pimawalay tunay gagamtan yun na man serbisyo dyan, syudad Dagupan ay. Amay dekolor ya serbisyo agagik, sus Mario Sip naman dyan City Hall. Mambago kila tabalon taon la kabaluyan. Delayed ya budget, delayed ya serbisyo at barangay. Kabaluyan tanan delayed budget is delayed service to the barangay. Katuta nagagik so palapag ng datin Mayor Belen Fernandez. Agagik ya, ayas so komento na datin Mayor Belen Fernandez ng pantutungtungan at sa te-aided barangay malalapod Dagupan LGU. Nanunutan nyo yamin pigala agagik ya asingbat ya dabilan so abilan issue at sangguniang panlungsod. Lapo agagik at tepot na sari barangay kapitan at sari kukunsyal. Nagkalulad sa IBC President agay ta simpre sa katimangilalaman ad busis iraya agagi kud bara jad konsiyo jad sampot ka sesyon na sanggunang panlungsod question ng Councilor Marcelino Fernandez liga ng mga barangay president no akin at mansumpalay taon agagi kat agni agdanin awat
ray nandurma iran barangay so abilan aid samantalang pigara mo balot ya barangay so akaawat na mas atagay ya ilalo anad sa allocated ya amount per barangay Kabaluyan. Anta 6.2 agagik divided by 31 di 2 million kuanda 200,000. Aking balot ti aro-aro mga barangay 300,000 hoy. Isan pinili despite agagi kada sa ating pangisubmit dalari requirements katutag na natalusan. Pero siyempre maliwliwawan ng si kabuntatalan ng bubutay kabusan nagagik. Iyas talagang sangkanang ng mat Kabaluyan. Iyata nagagik kat pupolitikaon ng Mr. Public Servant. Hindi kita kakulay araratan. Abay may good ni saya po. 6.2 million nagagik yan. So, inallocate na syudad para dabilan aid at barangay. Aprobado yan sang gunang palungsod. Yan iner palpaldoan niya. At amin niya barangay. Iayat dapat pari-pariya sa gagik sunaawat na 31 barangay kapitan. Tig to 200,000 para da pangiter na serbisyo at sari barangay. Wadya agagik subats na sari barangay tan financial aid. Iyan naawat da. Agagik ya. Aga pari-parihas. Say Mayumbo 300,000 apigarli baluto jad Mayumbo agaging 300,000 Kabaluyan, Mangin 300,000, Barangay 4 300,000, Lasip Chico 300,000, Barangay 1 300,000, Tapuak 300,000, Barangay 2 and 3 Sagagik 300,000, Herero 200,000 Kapalias. Mayo 2021 ni agagik yan ang insubmiti nasari barangay so resolution dapian usaron so abilan pundo bang balot unungod city budget office nakukulan niyan manpalo pira iri ka kapitan o opisina na mayor tilabay ito ni babag agagik kasumpalan niya questionon yan naawat la na pituran barangay so financial aid ang gamanunta niya 100,000 na lambangat la so 100,000 lambangat la agagi kaya ang gano 200,000 aka-budget at barangay resolution niya singa sa barangay tibang agagi. Ang tuila ba ito ibabaga? Kasumpalan na question na awat na pituran nilang barangay sa ika-binismon financial aid ang gamanuntan 100,000 na lambangat ang gano 100,000 ng lamang kahit pa 200,000 ya ka-budget ya at barangay resolution niya singa sa barangay tibang. No ikumpara agagik na dating kapitana Councilor Tiskukia nata nagagik sud agawan imabot la da Disyembre anti siya naawat agagik nasari kapitan Suaid at barangay ay alwan singa natan ya administrasyon agagik kasi no agak nalilingo kinima na mo Abril ni amo agagik na approve man na resolution tan ipaway agagik kasi katutan matya talaga Iterya aid Kabaluyan o dasari barangay yung malala po o da syudad agagik akaalukit itan si pangkalawanda akin at pipil dito ng Mr. Public Servant despite agagik yung pangisubmit dala natatawagan tiran na papili siya nasari barangay agagik si kontulanti ay laki dyan opisina ka insan nyo itagi sulimayo iya kawanan tan ibagayo iya mansasamba agad sa oras dyan arapan nyo mayor iya suportan takila. Sus Mario Usip naman. Mahilig kayo agagi kad pansyanan nyo di kulor tananggapi kulor Kabaluyan. Diyan syudad na dagupan. Ay sos. Apo. Naman. Ay katuta nagagig so serbisyo publiko Kabaluyan ng Mr. Public Servant. Ni ikinyulatan nagagig kaya. May tumitawagad saya na ikumparaylatan at apalabas i-administrasyon Kabaluyan. Di ba? Ay naku po. Jadarom niran balita agagi kadasayan kabosan nang timot agagi kya ni pamilya nan pitni kad ilog taluran marikit nako po nalner iraraya Kabaluyan sabay-sabay jadlaon nyo nagaway agagi ka jad barangay Upper Binmutibot at Nagilian ay ami kontrobersyal ya lugar ya akal mo anda agagi kya kini Binmutubot man na si antag Binmutibot abang ko ba Binmutibot o barangay Butubot kanto niya Binmutubot asalatan agagi kya grabin ermen so malikot agagi kya pansilibra ko muna balon taon na sa kaya pamilya balot kasumpalan niya talura at membro na ya kaibadan niya agagi
nalnuriraod kasagsagan dan panpipit nikad Balili River at Barangay Upper Benmutibot Nagilian La Union. Duara sa biktima at sanagi at edad 17 tan 14. Tan sa kapinsan ton 14 anyo sa gagik kaya panairaya residente at Barangay Dago Bagulin La Union Kabaluyan. Diyan investigasyon na Nagilian Police sa italuran biktima at kabiyang aladtan sa niibar at pamilya. Yalimar agay kadabilan ilog piano man pitnik agagik. Kasumpalan dan angan na ugto agagik sabay-sabay rayan limusungod ilog. Talurad sa biktima nanamos. Kasumpalan na pigaran minuto apan sinlabat na kaanak kaya nababalang so taluran marikit. Katong tampulan irarayan inanap nan anong nang iraraya agagik unlu amay man lulutaw larad ilog. Katong tampulan irayan kimeraw na ayuda o rescue od sa doktor. Imbatikad Nagilian District Hospital so taluran biktima bangbalot agla na isalba na say doktor agagik. Makaperma niya tultuloy tan biro nyo talura sus Mariusip kaya nga po mga kaibigan ingat-ingat po tayo tantayo no naksil kainom kayo kagkayari yun ang nagagik ang naksil kayo simpre naman sa gasyo agagik ambulat likod na ambulatan sa patingas yo bitin-bitin di ba bitin-bitin agagik lapod simpre naman kabaluyan tanaksil kayo agagik Haya po, talagang makapormon, talura ko nyo pa, my goodness. Estudyanteng chinap-chap, imbantak, agagi kabitin, ang nanti pa mo ti agagi kya. Makapasinag magagi kya krimen so imabutad ba iloob na balong taon. Kasumpala niya nalmo agagik so sakay at sakay nababalang estudyante at chinap-chap ya, sulamanto niya, enkargad sako na sakay at tanim bantak at sakay bakantin lote o syudad na Bacoor agagik. Jad report na pulisya akabat sa biktiman si Rusty Robilla de la Cruz, 19 anyos, residente na number 2236 Barrio Riwas Street, Barangay 227, Tondo, Manila. Sakay balot at sari suspect. Yan pamatid biktima so atuko ilan na sa pulisya. Ya si Dante Reyes, 42 anyos, sakyan negosyante. Dan residente na number 1474 Masangkay Street, Barangay 261, Tondo, Manila. Kabandaan to niya agay kod Tondo pero nandurman iran barangay. Yadim pakaristo na suspect lapod abantayan od sa kaya CCTV footage sa gagik so ginawa to. Ginaway backtracking agagik kaya na sa otoridad. Sa katon anong nangya bit-bit na suspect so duara na duaran lalaki ni so sako. Inkargayad sa kaya taxi cab, yawale plakan NGR 3561, Paunlad Severino Reyes, Manila. Nalmo nagay kaya anti sa gagi kaya unalmuan niya anti siya nababalang sa biktima ya samput yan nang ya mabilay ng Disyembre 29 ng aram. Lulog ya ipaparada sa motorsiklo tan lima od upaan niya abong na suspect. Kasumpala niya gagi kataglaya ulit ya nang tan agla kasumpot od mismon abong danya. Katon na ni malanaro lagagi kaya napag-kansyon to kabaluyan. May kaibaton yan duara. Yan ang bit-bit na sa may sako agagi. Naku po. Makapermon so untan niran sitwasyon agagi kaada sararayan kaplasan. Talaga na talaga naman agagi. My goodness ay apo. Sa ugali na to agagi kaya ni dumadumala talagan sa ugali kabaluyan, ugali la agagik na inaayop la sararayan na idadalan na panaon kabaluyan. Alas 6:25 na po ng umaga, agagik kadasayan na programa, umbisita ti pamot, at sa'y dinala na bagyon si Odette at sarayan kaplasan. Actually agagik sa bagyon si Odette agagik may dinalanto niya ari arumira kabaluyan na niibakwitira lapod tuloy-tuloy ibabagsak na sa uran at mismong lugar da niya. Ang pinagawan tayo kasi after effectan na sa bagyo nata nagagik jad gagawin niya relief operation na nanduruma Iran na ayon siya na gobyerno tuloy-tuloy agagik kitan. Panawagan agagik na nanduruma Iran na apektado na sayan bagyo at sararaman irepopolitiko tang kakandidato nasyonal agagik di man iramang concentrate Iran untulong lapin na nangnangsop mismong piambag yadadya.
Jad opisina, jad party balot ng BP Robredo kasumpalan niya kapal doon bilyon niya piso. So amo bilasala da programa na angat buhay at silong na pisina ng BP Lini. Piyan makatulong da sari masulok ya 622,000 niya pamilya at nandurmairan na party na bansa yayagagi katapiktado na inapektuhan na bagyon si Udit. Pero ang tistin detalyantan kabalayan, palubantini report na Action Freddy Pardo. Lakay, Maaksyon Umaga. Please come in. Maaksyon Umaga, Action Joel. Ngayong araw, January 3, araw ng Lunes, sasampahan ng patong-patong na kaso. Itong suspect sa pagpatay kay dating mayor ng Bani na si Aldrin Cedran at itong suspect na nasa kustodiya ng pulis ng Anda na si Dugong o William Kagampan alias Dugong na ito'y residente ng barangay na Magbagan sa bayan ng Anda na siyang pumatay at namaril dito sa dating alkalde na si Aldrin Cerdan, 50 anyos at residente ng poblasyon Anda na ito'y dead on the spot dahil nagtamo ng siyam na tama ng bala ng M16 Armalite rifle sa kanyang katawan. Ang kaso na ikinakasa, airtight, sabi ng mga otoridad, airtight case ang isasampa ngayong araw laban dito kay Dugong ay siyempre murder. Murder at paglabag sa Republic 10591, illegal possession of firearms and ammunition at robbery. Yung robbery hindi pa kontrabando at humahanap para mga dagdag na testigo para tumayo ang kasong robbery. At yun ang nakikitang motibo ng pagpatay sa dating alkalde. Magugunitan na sa report ng OIC-PNP Provincial Director Colonel Richmond Cadena, alas 11 ng tanghali ng bagong taon. Ang biktima ay nagpapahinga sa kanyang farm sa barangay na Magbagan ng nasabing bayan nang dumating ang kanyang bodyguard security. Pero ayon sa ilang ito yung sa report ng PNP, pero ayon sa ating mga nakuhang informasyon, ito dating namamahala ng karwas ng biktima. Itong kinilalang si William Kagampan, alias Dugong, na sa Ustunggulang, residente rin ng barangay ng Amagbagan, at ito ay dumating na sakay ng kanyang motorsiklo na nangangamoy alak at mamahuli ng mga pulis, ganun pa, lasing. At nadatnan itong si Mayor na namamahinga dahil ito may lakad patupunta ng Laguna sana para para umattend ng derby, sabong. At nag-uusap pa sila at matapos ang pag-uusap, bigla na lamang pinutukan ng sunod-sunod gamit ang kanyang yung infant baby Armalite. Ang mahirap niyan, Action Freddy, kung may tinitingnan silang anggulong robbery, baka sabi niya, Mayor, Happy New Year, wala po akong baka pwedeng ganito, etc. Baka. Okay, ganun, parang ganun, ano? Yun ang batay sa account na nakita ng mga testigo dun sa farm at ito ay matapos na putukan. Biro mo siyang itumba, itong biktima, may dinukot sa bulsa. Na hindi malinaw, kaya posibleng din pumasok ang robbery sapagkat magsasabong may dala itong pera. At ito ay mabilis na malis sa kanyang motorsiklo kung saan naman itong si biktima ay nadala pa sa Rural Health Unit ng nasabing bayan kung saan ay diniklarang doon arrival na ng mga doktor. Nabatid na maraming kaso itong si Dugong sa barangay kapitan doon sa Magbagan dahil sa pananakit sa kanyang misis nitong mga huling araw. Bunsod ng matinding selos na umano ay nakikita raw nahuhuli na nagtitext na may katext itong misis. Mukhang malaking problema itong si Dugong. At sa hindi malamang dahilan ay ito nga pumunta kay Mayor. Ang tingin dito ng mga testigo, posibleng hihiram ng pera. Kasi doon na takbuhan ito Sa ugali ng mga sabungero, pamahiin, pagpapaalis yan at papunta ng sabungan, kahit sino ka pa man, ay may mga naniniwala hindi maganda ang maglabas ng pera. Kung kaya't posibleng hindi na pautang
nitong biktima, itong suspect at yun ang posibleng dahilan ng kanyang pamamahil. At agad ay nag-utos si Colonel Richmond Tadena ng hot pursuit operation laban sa suspect kung saan napakaganda naman mag-operate ng hot pursuit dahil alam natin ang anda, iisa ang lalabasan pag ang dala mong sasakyan ay panlupa, tulay lang. So, at kagad nagtungo dun mismo si Colonel Tadena, pinaabangan sa tulay at yung mga lugar na posibleng may bangkaan na pwedeng makatakas ay pinalagyan ng tao ng pulis. Kung kaya't hindi ito nakalabas at alas 2:30 natunugan nila na nasa isang kaibigan sa Barangay Tundol. At doon nga ay pinuntahan at naaresto. Siyam na basyo, yung crime scene, siyam na basyo naman ng M16 ang nakuha doon ng Soko team. Agad ay anong nahuli ito, nakuha sa kanya ang Armalite at na may 3 magazine, may 2 reserve, naglalaman ito ng 54 na live ammunition. So kaya doon pasok noon yung illegal possession of firearms and ammunition na ikinakasa laban dito kay Kagampan alias Dugong, na ayon sa impormasyon ay laking pagsisisi daw nito kahapon sa kanyang ginawang pagpatay sa dating alkalde at mukhang hindi naman intensyon. Kaya nga lamang yung dahil nakainom, galit sa asawa, ihiram ng pera hindi na pagbigyan, mukhang yun ang nagbunso dito para patayin ang dating alkalde na pangalawang gabi ng lamay kagabi sa kanilang tahanan sa poblasyon Anda, Pangasinan. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, dasatan niya balita. Gunggo na to kabaluyan, may suspika na nag-amaw-mawala ni Malagagik. Di mala kabaluyan magbabawid amin niya ginawa to niya. Sus Mariosip. Alas 6:33. Tuloy tini kabaluyan ha. Sumpalong kulabat ya agagik kaya detalyan. Yan balita agagik yan. So mismo na sitwasyon na dasari lugar iayad dinalanan bagyon si Odette Agagik. Jad pansisurvey bilang Vice Presidente manani siya si presidential candidate BP Lini Robredo. Yad pansisurvey kabaluyan si Katuy Agagik sa ulat Odino Hotel kabaluyan yangat na bilay nasari pamilyang Pilipino. Unong year-end report na Office of the Vice President Agagik kad loob na 6 taon. Masulok ya kapaldon bilyon ya pesos Agagik. So na amobilisada sa opisina na BP Lini at silong na programa na Angat Buhay. Yaayot gatmaton isalba so amayami iran Pilipino ya walad kirapan. Nata katulong mo sa Angat Buhay at masulok ya 622,000 niya pamilya, malalapod 223 at sari lugar yayat aki tuyawan na opisina na na Vice President at masulok ya 372 organisasyon so tulungan na bilang programa. Pigara dasari ng pukusan na Angat Buhay at sa kalusugan, edukasyon, nutrition, itulong at sari kabataan, kababaihan, tanawalan na panagbilay, training para saray gabaydan makapantrabaho, panresponde at sari kalamidad tan kaplasan niya pandemya. Inya limbawal agagik so kalusugan niya walad urban poor areas. Yan ang gawa sa opisina na sa OBP, the Health Caravan, Medical Mission, niya singa si libreng surgery, dental check-up, at sari komunidad, yun iner, limitado sa access na doktor, tan-untan mo to hospital. Para di edukasyon, 122.96 milyon. So katibukulan niya kantidad tan infrastruktura ni palagay. Kabiyang alad tan sa 81 classroom, tan 5 dormitoryo para sa manaaral. Lagpas mo siya 82.14 milyon. So katibukulan niya kantidad niya mobilisa. At sa produkto nakatutok at abiglaman para masulok niya sa lasos 40. Iya lugar din tiron bansa.
Malapod 2016, 146.83 milyon. So katibukulan niya kantidad ya donasyon. Iya mobilis sa mga malalapod pribado ran partners and donors para disaster relief and rehabilitation. Likodo da saya 85.25 milyon. So naitor kabaloyan at relief efforts at tampulan niya relief assistance para sari matindi na apektuhan na sa kalamidad. Binuoso angat buhay sustainable livelihood and training yan iner kabiyang alatan so masulok ya 15.39 milyon ya kantidad na livelihood project yan ay turnover at sari managsigay dumaralos sari managdait ang kakulag renegosyante riders kababaihan piyan makapanumpisara ta napabalag da tani angat da sumismon kibibilay dara niya kabaluyan katon si Kwandara Rumiran kabaluyan tira na apektuhan at saya ay talagang kaskasira nagkalulad sa midinala na kalamidad nata nagagik at nadidulap-dulap nira maniba ko tira agagik at say panahon na New Year impangabot na balon taon siyempre sa uran maksil agagik kararate kaskasya niran kabaluyan tira di tanod Mindanao tan Visayas area. Alas 6:36 na po ng umaga, tuloy tinid karumaniran balita agagik. At sayan kapusan ha, maganggan labangat, umpil kami balot, kasumpala na komersyal. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang balitang ito. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating.
Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Labinanom ya minuto santisya man alas 7 at kabuasan tuloy-tuloy tinagagi kaadasayan na programa. Grabe agag ni 8 anyos siya tutoy labay to'y manamo sa gagik ay apolya nang simple 8 anyos sa gagik yan nalnarad pispan Jad Cabiao Nueva Ecija Agawaya katon maermon so pamilya tunyan inabot day balon taon iray pamilya Rodriguez sa gagik at say balon taon kasumpalan niya nalnerta ni natoy so waluran na taon ya ugaw agagik at sa kuya Pispan at Barangay Concepcion na Nuibis na ngarom lapod sa kuya minor ni agagik kinabat na Cabiao Police Station. So, biktima alias Labangat ya boy, residente na Bilan Barangay, siguro gano bitling ngaran to niya, tanggapon sumakapoy gut maagagik ya, di ba? And then biktima nin pakanalner. Unong belated report sa gagik ya, ulit ya anang ya mabilay, so biktima alas 10:15 na kabuasan. Lulog ya megagalaw at sa agitunyan bi, ya 9 anyos, at gilig na abong danya. Gilig na abong na laki tunyan si Eduardo Rodriguez sa 61 anyos Dabilan Barangay asinggar Dabilan Pispan agagi manani siya repulisya yan rin na kuryosidad na biktima at agawe yan kuryosidad ko no may nanang tulabala pimasyarad sa may Pispan tan babantayan tuy sira agagik na aksidentiyan na plug iaga na amtaan na saray tutuon wabman agagik ang pinanining ng damot ya foul play na saray pulisya kabaluyan and then siyempre na na-plug ya agagik sus Mario Josep 8 anyos tan kabaluyan ay na-plug ya agagik baka aralo may Pispan di ang gano sang timbanda nung labalan unay ulo ko pailo yari ka dyan lapo agagik at iinuman niya makapataranta may agagik sunadi disgrasya mambabanggaan ni agagik ka nagkalulad sa motorsiklo anti siya pangabot na balon taon Christmas tan New Year may iray incident in vehicular accident agagik ya so involving motorsiklo tan tricycle kaslakan iraray agagik wala rad impluensya na alak naku po laga naman, wala rin impluensya na alak agagik. Yaman sasalpo ka ni Rara, nadidisgrasya ra. Paano tumutay? Tasi pakamtadot. Sulo de karsada, agdamta agagik yami-yami rin ng babatik ditan. Inatay agagik sa kaya backrider. Lulagya sugatan, sudwara nira. Kasumpalan niya ng banggaan, sudwaran motorsiklo at karukiyan na highway na San Juan, Batangas.
Nan Sabado na palbangon, naku palbangon agagik, tayo lata no palbangon, baka sumpalabat yaran nan lapo agagik kad sa kay okasyon, di ba? Sa kay okasyon agagik, kaganiwasan ta niya, walay inuman niya nagawa. Pununan agaw ya at balon taon ng kabaluyan. Kabiyangan agagik inatoy si John Ray Quesada, 20 anyos. Kan imabot aglay imabot niya mabilayad patambalan. Tatambalon balot agagi kad ospital. So asugatan niya si Gerson Abrelio, 20 anyos. Driver na motorsiklo na akabanggaan tumatyan si John Engelbert Coronio, 21 anyos. Baka nalapurad piyesta irarayo. Kim New Year ira kabaluyan. Jad initial report na Batangas Police agawa subanggaan na duwaran motorsiklo at karukiyan na highway na barangay Abong alas 2:15 na palbangon. Kaplusan agagi kaya babagtasan na lugar at sumotorsiklo na Abrelio na makapi salpu kanya at kuryo ya kaangkas mo at nan Quesada. Kasumpalan niya maplus subatik dararayan motorsiklo agagi. Siyempre, maluluwawa lagi so karsada, kabubagta, bigla labatlan abulaga, ni talawala, kurbada lagi agagi. Nan salpukan nira kabaluyan. Ni, kung lulitaw at medical records, ya kapwara yan walad impluensya na alak si Kuryo tan si Quesada na nagaway insidente. Ni talati babagak kabaluyan, kutulati babagak kaya wala rin impluensya ya inuman niya makapataranta agagik so kaslakan. Ya biktiman untan iran vehicular accident involving motorsiklo agagik. O di sa kaya bilay so balang. Ay nako po. Magangano tamang basak na sa retex si kwanto niya lulugayan ko pa si Dr. Board Member Ming Rosario tan si hermano ton si Dr. Jerry Rosario na manawag kuanan 9229. Good morning po dakinan na Board Member Ming Rosario tanon-tanmat ng Dr. Jerry Rosario ilulugay tore taga Port District na Pangasinan. Si Board Member Ming di man da bali na manawag agagik. And then another po, good morning po. Diyos ka namin, masanto siya kabosan po. Another po, good morning sir. May bago na raw ulit variety ng COVID sa Israel. Talagang unti-unti nang natutupad ang propesiya. Lori Parasan po ito. Amin po at si Lore, Ate Lore, amin niya nagagawa at kaliber-liber tayo. Kaguluan, kalamidad, rasan, etc. To kamalaratan, amin iraraya kalugan at propesiya. Na masantun sulat, iatan at nagawatan, antisyon sabi, may tatawagan tayon panaon, iat samput od sarayan kaplusan. Katun mang patauli tayo, od sararatan ni rin makapuyarang kagagawa tayo. Action Predet, karumanya balita, please come in. Maaksong mo, umaga muli, Action Joel. Lalaking hindi pa nakapagpapaputok ng bagong taon. Natagpo ang walang malay sa loob ng isang motel sa Urdaneta City. Ako po. Dinala sa hospital, dead on arrival. Ito ang report ni Police Lieutenant Colonel Jerome Wangke, ang hepe ng siyudad ng Urdaneta, kung saan isang walang buhay ng katawan ng lalaki ang natagpuan na inireport sa kanila alas 8 ng gabi. Inireport ito ng staff ng Metro Port Inn Hotel, hindi ko na natin babanggitin ang pangalan, isang dalaga ito ang nag-report sa police na mayroon silang client na natagpo ang nakahandusay sa loob ng CR at wala ng buhay. Ito kinilalang si Jerry Natividad Y. Honrado, 52 anyos, may live-in partner, junk shop owner at residente ng Barangay Acerda, Mapandan. At ito ay nakita na walang malay sa loob ng room 9 ng banyo ng Metro Inn sa Barangay Pinmaludpod. At sa investigasyon, nilimilitaw na alas 7:30 ng gabi, nag-check-in ito. Itong si Jerry Natividad kasama ang kanyang partner na si Gildalin Villaranta, 33 anyos, walang asawa, factory workers at ito'y tubong Talaban, Himamaylan, Negros Occidental at kasalukuyang naninirahan naman sa Villasol Subdivision, Barangay Anunas, Angeles City sa Pampanga at sila nga ay nag-check-in sa room 9 ng Metro Inn alas 6:20 ng hapon ng New Year. At itong sa Salaysay, itong si Villaranta,
Pagdating ng nila doon, ay siyempre, alam mo na, agad ito ay nag-shower, pumasok sa bathroom. Ngayon, natagalan na hindi lumalabas almost 30 minutes na ng kanyang silipin. Ako, wala na, nakadapa na doon sa nawalang malay sa loob ng CR. Kaya ito yung nagtatakbo sa kahira at sinabi ang nangyari sa kanyang partner na itinakbo agad ito ng Duty Tactical Operations Center ng PNP. Nag-request ng emergency medical service yung purinarya ng city government at dinala si Jerry sa Urdaneta District Hospital at dito na idineklarang dead on arrival ng mga doktor. Pero Action Freddy, kwan pa yan wala pang pagsalubong ng bagong taon yan kasi naliligo pa lang, over. Wala pa, oo. Kaya nga, ang intro ko, hindi nakapagpaputok Kaya sa nga. bagong taon. Kaya nga, over Oo. excited siguro masyado. Oo. At ito, may nakita dun sa basurahan sa CR na balat ng gamot na pampalakas. Naku, baka mga Chinese made yan eh. Oo naman. Oo. Ang kabata pa nito, 50, gumagamit na ng pampabata. Sa bagay, 52 anyos medyo kung may karamdaman baka nga lalo na kung may karamdamang ika nga nagpapahina sa pagkalalaki nito. Pero napag-alaman sa pamilya, galit ang misis nito, na ito ay diabetes at may hypertension. Itong si Jerry Natividad na kagabi ay pangalawang gabi na nilamayan sa kanilang tahanan sa Acerda, mga Mabandan, at tumanggi ng pamilya na sa ilalim ito sa autopsy examination at kaya inuwi na kaagad doon. Kaya ingat-ingat po pala ng mga otoridad kung hindi na naglaland of the morning si Barangay Chairman, pabayaan nyo na magpahinga. Huwag na hanapan pa ng kung ano-anong posibleng makadisgrasya dito sa ganitong mga pangyayari. Yang mga, alam mo na, itong mga sinasabing pangpalakas na yan, pero hindi po pampalakas ang nangyayari, pangpapatay. Mula sa gitna ng aksyon, Action Friday Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Ay, naku po, maraming salamat Action Freddy Dugami ko ang Action Freddy Kabaloyan. Kung hindi na kaya at gusto nang magpahinga o nagpapahinga na, abay, tugawin nyo, pipilit na gagik, di ba? Ay, pilitin yun, tiagawa gagik. Si Paway at Peryahan ng bayan niya sa nagawa gagik ng karuman. Wadya gagik sa Paway, dyan kabuasan, 28-37. Dyan nga rin magagik 30-18. Dyan labi balot, extra draw, 15-5. Ang ngalip piyang-piyang. Ulitin ko 28-37, 30-18, tan 15. Uy, ami 30-18, di ba? Numero niya partner, Action Bios. 30-18. Si numero ng kumpare. Naman, bali-bali nga raw. 30-18 tan 15-5. Kuantari labay ito ibabagarata. Talaba 30-18 sa amtak kaya agagik Takat ibabaganan Mr. Dennis Muhari siya na inay tan si RJ Jimenez sa agagik ya. Tan si Commander Dante, araratan, sarasaragdan na interpretan. Kagawad Carlos Benito na Barangay Maningding. Maganda, Happy New Year matod sa kayo kagawad. Umpel kami Kabalayan, 5 minutos, Antisya man alas 7, Commercial Tin Magano. Aksyon Radio. Balitang Bayan. Si Annalyn Bacotoy, nakaiwas sa nakatakdang operasyon, pinagaling.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko. Dugduaran minutos la kabaluyan, antisya man alas 7. Kinauluan ng Governor Amado Pogi Espino III so pangiter na masulok kay 11 milyon nga livelihood assistance na LGU Pangasinan para maplutan 7 kooperatiba micro, small, and medium enterprises sa gagik ng Disyembre 31. Kayo gailay ka rakaptutan na gagik ya pa impangabot di balong taon. Likod da patiran grupo, wala da sampluran cycle la. So, 18 balon kooperatiba para batch iya. Lulagya pigarad sayot walad second, third, fourth, fifth, 6, 7, 8, and 9th cycle la. Unungod kinang Governor Pugi. Ulit agagi kanan pasalamat si Governor Pogi Kabaluyan sud suporta nasarayan kooperatiba tan MSMA at programa niya na gobyerno na Pangasinan. Iayat gutmaya pakasilan sa negosyo panagbilay nasari Pangasinense. Nanunutan niyo agagi kaya lapod pandemyan COVID-19 at impatunton ng Governor Pogi iso zero interest rate payanda tulungan niya makabangon tan tuluyan la iran negosyo ya tulungan irarayan negosyo tansari benepisyaryo na LAP. Inganyo nagagik ng Governor Pugi ire benepisyaryo ya ulit ya mi antabayan ni Rayad probinsya tan manbantay od sari pamilya dapyan iwasan so wa idakkel na kaso na COVID-19 kabaluyan. Sa distribution nagagikat kumaliman batch para sayang taon. Iyasang kabalagan at katibukulan niya na 10 kantidad at inlunsayan programa ng taon 2008 agagik. Si administrasyon na dating Gobernador Amado T. Espino Jr. sa ang ilunsaya agagik. Kabiyangan ng Governor Pugid sa yung programa si Provincial Administrator Nimrod Camba, Population Cooperative Livelihood and Development Officer Ellsworth Gonzales agagik. Dengalan tipan, takila ba niya agagi ka, iparingol ko palabatan si kayo kabaluyan. So, mismo na buses ng Apo Gobernador Kabaluyan, sayan na agawan distribution agagi na livelihood assistance at sari na durmairan MSMA, tanuntan mo, kooperatiba agagi dyan Pangasinan. 11 million plus po ngayon. Medyo, ito po ang pinakamalaki na ibibigay po ng provincial government. Pero maganda pong mangyayari po ngayon, meron po yatang 4 na sinabi po ni Sir Ellsworth na 10th cycle. So makaka-receive yun ng 250. Imagine, yung 4 po na yun na 10th cycle, tagto 250, that is already 1 million. Ayan po mga kaibigan, Governor Pugi sa kini. Next year, mag-11 cycle na po kayo, mapapaabot po natin ng siguro 300,000 na. Ano po ba ang target natin? 1 milyon, di ba? Bawat isa. Hindi po ganito kalaki ang ipapaabot po sa inyo kung hindi po kayo nagbabayad o binabalik sa amin. Yan po mga kaibigan, bosista nagagik ng Governor Pogi Espino Kabaluyan, dasata nagagik agawan distribusyon ng 31. Kaili karakap to ning pangabot na balon taon na sararian ang kakalagiran negosyante dyan luyag na Pangasinan. Alunin sata nagagik. Actually, Kabaluyan, si probinsya at mangipapatunto nagagik na tatawagan tayon, akong 30% discount amo agagik At sa may masagbaya pa nagbayar na sa real property tax agagik. Dan wala ni condonation o penalty. Kaya bayad na magbayar tila Kabaluyan. Untang tumudod isisis, wala matagagik kita niya programa de condonation Kabaluyan Problema ba lo, mayroon suman-apply ka agagik yata, umpila ka manod si karay. Pero wala matlad online da Kabaluyan. Si problema, mananap na password agagik no lukasan mo man naman so kwantamot. Tagkwante password ko agagik ya. Ay, naku po, maganggano agagik, talaan ko may arami man titig si Kwanto Jay. Good morning, sir. Kung kayo kaya si Action Predy ang nasa sitwasyon na natagpuang namatay sa motel, ipagpapahinga nyo na rin ba? Anton, ako na-pick up sulabay yun ibabaga. Good morning, sir. Kung kayo kaya at ni Action Predy ang nasa sitwasyon ng natagpuang namatay sa motel, paano kami na unlugan di man tanggag bigago walay labay mo ni babaga pero ako na-pick up balot ko walay missing link di ay mensahim. Ay, naku po. Tundaan nyo lahat na nagagik. Nagdula sarag, dugala. Kila man na pagagik na
pampatalker kabaloyan. Good morning din po, tan Happy New Year po, Uncle Bert Monda Cruz. Good morning po das kayo, San Carlos City tan. Lulugayan ko pa may midwife Mia Maganggana tan makuli-kuli. Ad serbisyo si Madam Jubil Cansino, si Ma'am Ani Caranto, Ma'am Gloria Macalanda, Tansari kay Mia BHW official sa makuli-kuli, Jad Barangay Kakaritan, San Carlos City, Yadadoluan ng President Ronald Tamundong, Kapitana Gloria Canilang, Sinanlugay, Madam Berinya Cansino Munda Cruz. Another po, maaksyon na umaga po, binabati ko po sila Bibian Olarte, Minda Samangan, Christine Garcia, mga lulas ng Walastik. Kaya, good morning po, das kayo namin, Walastik at di plastic. Talaga, akin at nan-mayor su presidente, magana Joel, akin at nan-mayor su presidente tayo, bawal su paputukod, balito, nan presidente la, aliwalan bawal. Aliwalan si Katoy Manuli, pero apilata nagagik ng President Rodrigo Duterte agagik, kasi kwanto niya, anti-kwanto niya kabalayan. Ibabagat to niya agagik, kaya tundan, niya jari, tundan tilati pa nagpaputok. Kaya nausulo tayong Pilipino eh. Labalabay tayo may bawalan eh. Diba? Sir Leo de la Cruz, good morning po si kayo. Ma'am Isabel Javier de Ases, magandang umaga po sa inyo. Ma'am Isabel Javier de Ases po, good morning po si kayo. Sir John Bernardino, magandang umaga po sa inyo. Manong Binga Bobillanos, si kwanto niya gagi kay Sangkalini sanad audit so OBP, ang gapoy how, magana. Ang gapoy how siyaw, iyabalot, perkuwa reports. Kung anong Manong Binga, good morning po si kayo ha. Nanbay kami lang ti, walay istorya min makapalo. Nanbay kami, sa uniforme lang ti Tirol, pink. Nang pa-picture kami, sa mampi-picture agagik, maka-BBM. Ay, anta pinindot tula. Okay la, kung ito yung sa labatik. Insang kabubog tanan naningnungan tumay makan cellphone ni hanggang pumat. Ulit. Silukan me. Anyway, kinita nagagik. Siwag tumot sasadyan. Pero katumi luroyan may kabaloyan. Manong Binggab, good morning po kayo. Sir Samuel Singson Espino, magandang umaga po sa inyo. Watching from Sampabian, Mabilao, Sampabian. Kwanto niya. And then, another po kabaloyan, Sir Roberto Quintans. Marakop, Marakop, so may salamat ako Diyos, aliwan singasari, aromya, yan, ay, pulianan nyo latan, Manong Sir Roberto Quintan, sa good morning po si kayo. Ma'am Mercy Carion, good morning po si kayo. Ma'am Merly de Guzman Conte, good morning po. Sir Luan de Masiglat, Masanto siya Kabuasan. Ma'am Alice Fernandez Moyano, wala da Hong Kong, good morning po si kayo. Ingat-ingat din po kayo dyan. Kanayon sa Aldiburuan, wala dis Timor, ingat-ingat ka na. Si Edison Balolong, man kapikan ni Edison, antiskan on taboy o dabong nyo, yaman deliver na araratan ni rin na pag mo di-deliver. Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, good morning po si kayo. Sir Ralph Monda Cruz, good morning din po si kayo. Happy New Year po. 2022 is a good year for us at Amintan. Sir Bong Angeles, watching from Toronto, Canada. Ang butil datan dito na Toronto, Canada. Manyeyelo siguro. Sir Bong Angeles, magandang umaga po. Masanto siya kabusan si kayo. Hanggang po lang malami oras may agagikad sa programa. Ulit yung kami nakantabay nanid programa MIB, mga isyo ng bayan. Magtaryo na lingkor. Action Joel Balolong. Mangititila kami sa kayo. Ay, technical control. Action Conrad Alvarez. Ito kami nakantabay nanid programa MIB, mga isyo ng bayan. Alas 7:30 hanggang alas 9. Ditangkila bagat, Action Radio Balita. With Action Davidi Katibakay. Unso balaya tampol. Jaad maganon bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunang